Hello! Sa mga naghihintay po kung ano yung naging result kagabi doon sa ginamit nating anti-snoring mini device para kay Happy. Well, ang masasabi ko lang, medyo nag-lessen siya yung paghihilik niya. Pero hindi siya 100% na effective. Pero at least, diba, nag-lessen. So, yun lang. Sa mga gustong bumili noon, wala akong tubo dito hindi sa akin to. So, binili ko lang siya sa Shopee. Bibigay ko na lang yung link doon sa post ko. Post part 2. Thank you. Hello. So, part 2. So, ito na nga, yung anti-snore mini device na ipapatry natin sa aking asawa. And this time ay 11 p.m. na. Yan, saktong 11 p.m. na. So, patry na natin ha. Patry na natin itong mini device para sa anti-snore. Let's wait. Check natin. Mile. Mile. Uy. Mile. Try mo na to. Mili, try mo na to. Ito nga yung ano. Masingkat. Gawin mo. Hindi mo gagawin ha. Hindi mo gagawin. Gamitin mo. Sisipahin kita. Gamitin mo yan. Pumasok pa sa ilong ko. O, papasok. Hindi yung papasok sa ilong mo. Basta ikabit mo ayos. Hindi mo pakinggan. Nakating ako. Patingin. Hindi ako makakatulog dito. Yayas mo. Sisipahin kita. Ayos mo. Hindi ako makakatulog dito. So, hintayin natin kung ano mangyayari bukas. Okay, mamaya mga alas 2. Pagka ikaw tumilik pa, manda ka sa akin. Hintayin na lang natin na susunod na kabanata. Ikabit mo nga. Pakakaching. Ikabit mo. Tingnan yan, ginaganon. Magbabalik kami mga 2 a.m. I-check ako kung hihilig nga ito. Ayusin mo. Meron pa ako binga. Ayusin mo. Hindi ganyan. Pasok mo. Meron sa binga. Manda ka sa akin mamaya. Papasok ko. Tangis, pag tutulog na ako.